Zulina Panto Konto, Luciana, Nangalianina, Ama sa Sama Buena, Ama ng Baby. Hallelujah. Ayun na kita, hindi pa ako. Ay suna Amanina kung hindi ito pa. Kasi ito pa sa ata na kung hindi na dito ko. Ilapan yung sitap dito ito pa may pasong ko niya. Ilapan yung hindi ito pa sa tripato na niya ko dahil. Tinitang na ito pang alam natin na selfie. At ang nunit ang nakapili nga asotalo, hindi ito pa sot ang nakapili. Hallelujah.
sapasya. Amen. Asisa de atul kisana mito de ajam kisana khelai de apai sache do bai. Hallelujah. Tupasna atyam silo na khatte hamari jira de ban ba ko sia jadi. Silo na ada amen. Ini atau para dari na ini muto ini kalau na apian silo na ada apian sak orang itu baik. Di semua apian silo di sini apian sak orang itu baik. Haleluya. Ini tiga semua apian silo di na ada apian sak orang sekali. Apian silo orang di sini ada orang pakai bangnya.
na biya check na rin na kitchen na kasong nilo na. Ama mahal pati mo na rin na kulong na kasong nilo na. Ay sila ama mo pita sila na at yung sila na yung piyasa. Duni na hinaya po pitang pita kaya. Ang jahilan di kasong nilo na. Hai kaya na itong komya. Amen. Hallelujah. Amen. Jesus mauna ko yan. Amen. Tupas makikip siya ko ibang tawin. Tupas na ito ibang komya yan. Ibang ipa at ibang iya. Inu at ibang tawin. Hallelujah. Ipa ida pa siya Jesus ibang komya. Amen. Paano yung komya? Amen. No po, eko po, si ibang komya. Hallelujah. No, watch it. Si ibang komya. Hallelujah. Papa niya siya. O gigawa ko sa dito ba? Sa isunod ko ako gigawa sa. Isi nung kuti pa dito ba? Papa niya siya dito ba kare? Nung sikyan ko biyak na ang lula. Tupaw nung pinang dulo. Tupaw nung pinang sa dito ba? Yeah.
natin ito pa. Ang manumong pinasimadang buhay ka natin. Manumong pinatagin ka natin. Ito pa, ang mag-hit sa Christmas, ang lutupat ng namos kanila. Kung nakikita na ito ng pagod na mahal, o ito ba ng mahuli natin, na ito ng mahuli natin, na sa sangyan pa ito pa. Ang makumpi natin, gusto na. Sa Isu Kristo ng Suwan na mapusma, kung nakakaya ko kung kaya ko siya na. Amen. Amen.